O ayan, ganito ang tamang pag-inom. No, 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 no. Ang pagkakot na. Hello mga kachapsoy. Ngayon po ay araw ng Sabado. At mamimiss na po kami ngayon sa Barangay Kalumutan. At ayan mga kachapsoy, papunta kami doon. Mamimiss na naman kami. Yung mga nasa unahan, sila po yung mga magtakgason. Tingnan ninyo, may bag oh. Kami namang nasa hulihan, kami yung mga mahihiyain. Hala na ako. Ayan mga kachapsoy, nandito kami ngayon sa Barangay Magsaysay at papunta kami sa bukana ng barangay para sumakay papunta ng Barangay Kalumutan. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga taga Barangay Kalumutan, lalo na po sa papuntahan namin na magpapatakga sa amin. Manitiyadi nga magpatronon. Ito, ihatid mo itong mga magpensyonon. Ayun, nasa unahan yung mga magpensyonon tapos magputuson. Masali ka na dyan. Siyempre ako ang nanguna. Marinig kita sa mukha eh. Naloko na. Yan, mahugos lang yung sangaran pero may tagdaw mo dara. A few moments later. Yeah, break it down you. Papunta na po kami ngayon ng Barangay Kalumutan. At yung mga taga Barangay Kalumutan, abang-abang na po kayo sa amin. Malapit na po yung manakgas, yung mga mahilig manakgas. Yan. Ayan mga kachapsoy, ang Barangay Kalumutan po ay isa sa 56 barangays ng Lawang Northern Samar. At isa po ito sa papalaki at papaunlad po ng barangay dito sa bayan. Napakaganda po at mababait po yung mga tao dito, lalo na po kung magbibigay sila ng takga sa amin. Ayan mga kachapsoy, papaunlad po ang barangay na ito dahil masipag po yung mga tao. Yung iba ay nagtatrabaho sa ibang bayan sa Maynila, at yung iba naman po ay pagsasaka, pangisda at kung ano-ano po yung ikinabubuhay. Basta importante po marangal. Ayan, nandito na po tayo mga kachapsoy. Yeah, break it down you. Abang-abang na tayo. Yeah. Nandito na tayo sa ating unang biktima. Yeah, mga kachapsoy. Kilalanin natin kung sino sila. Aba, ang ganda ng bahay ng ating unang biktima. Ito pa yung bahay ni Maminas Galit at Kuya Rubin Galit Senior. Ayan. Ayan. Ayan, nandito na kami. Ayan. Sila yung sila yung magpatronon dito. Ayan, ang dami nilang handa. Sa kusina tayo kasi nasa kusina ang Gracia. Ang maniluto. Ayan, iya, Ate Ami. Hala, ayaw gud pang gasolina. Diri pang gasolina. Si Pay Udol may kasabihan. Ang kasabihan ni Pay Udol, negosyo. Pang gasolina gad. Ano do, di pa to siya hubog, mo pa din mahubog. Halo agad yun. Ayan. Ayan na sila. Ayan, nagbayaran talaga ng utang dito sa pistahan. Grabe, kami ata yung kung ano na ang bisita dito. Hala. Ayan mga kachapsoy, huwag kayong atat. Mamaya tayo kumain. Tayo pa lang yung kauna-una ang bisita eh. Inaantay pa yung lechon. Lapitan natin, may pinagkakaguluhan dito. Isa gadiswag. Hindi. Mag-vlog ako pero maghimo ka.
Maghimo ka na pulo, liwa. Hello mga kachapsoy. Kasi na-feel mo. Yan si nanay, ang pangalan mo nanay? Magsabi. Ang pangalan mo ay Kapangalan ni nanay. Suba. Natividad. Hala. Ang sarap po, mayroon ditong local product na tinatawag na natis. Yung malit na karabawin yan, no, di ba? Natis. Ayan, no. Nano siya ginhimo. Gaway San Mika, oh. Ang sarap. May filler. Oo. Kunin na kayo, titikman muna namin. Tingnan nyo, oh. Ayan yung chips. O sige, o ayan. Tinikman na naman, please. Wow. Masarap. Ayan mga kachapsoy, dito nakakita kami ng native product dito sa sa barangay Kalumutan. Isa siyang local product na galing sa Mika. Sa gaway ng Mika. Ayan, oh. Yung natis taro chips. Masarap siya, promise. Para po sa gustong umorder, mura lang po. Tag 75 lang po yung isang balot. 75 lang po yung isang balot. Mas maganda siya pampalusog sa katawan. A few moments later. Sige po, kayo po muna. Hello. Ayan, kakain na po kami. Manginginain na po yung magpatronon. Ayan, para po sa naghanap ng sa mga naghanap po ng taro chips, mura lang po, 75 lang po per pack. Grabe ang gana. Makatok sa'yo, Nay, ha? I-promote tayo ito ni Imo kasi na-enjoy ako sa ito i-promote ng mga local products sa Lawang. Excited ako sa ito. Mabay sa'yo pa, nakamay na siya ko ang putos. Pinalit mo lang putos. Kung sino man na nakakita sa iyo sa nakbunting, ibalik. Ako ba yun? Okay, iwala ko punti. Unahin natin yung lechon. Sandali, ha? Sige. Uy, ayan, pagpupusa. Ako din ang pakon, hindi aking maaram. Ayan mga kachapsa ito. Tingnan natin yung unang tikim. What? Sarap talaga. Promise. Hoy, ay na tinula. Ay, di nga yan. Sorry po, Nay. Nay, may tasa? Sige, inga mag-araw kay ibutang ko magbutang sabaw kay kailangan ko ng sabaw, may paggagamitan. A few moments later. Iluyag na mga kaubos. Ayan, inuman time na. Alam na kung sinong pasimuno sa inuman. Basta ako, Siguro ko makakahubog ini. papasiguruhin ko yung yung itong taro chips. Ayaw kay. Mersin dadadaan. Di ka tumalba, no? Papay. Tumayon, buro dito. Papaid kamsan sagpon. Hoy, mga Burod na ini siya. Hoy, mga kachapsoy, ito nagpahuli-huli lang siya kasi nagkuha pa siya ng stripe na plastic. Hala. Nagpaputok. Mga kumadri, kumusta nang inyong Hoy, mga kumadri, kumusta nang inyong mga negosyo sa Indonesia?
Ay, di ba pag nag-i-eri naman sa... Business meeting. Ayan. Hoy, mili, di ba? Papasag cheers nga, nag-inom mo na. Gagalatin eh. Ate Mila, siya na nimo, wala ka na. Cheers, cheers. Kuwan. Nanaton, ginanga ito inchi. Kampay. Pero pag Pilipino man, kampoy. Idelgad niyo man. Sige. Oh, pakinggan ninyo ha. Ay, kuwan nga, ikaw yung gawin man ako din, Mander. O ayan, ganito ang tamang pag-inom. No, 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 no. Ang pagkapot naman, lumako. Mahulog ang baso, mabuong ito niya. Maon yung pagkapot. Ito ko ng tama nga pagkapot. Upaya.